Hello everyone! Sarap ng pakiramdam! Lalakad sa tabing dagat, nababasa ng water. Ang seawater ang ampa. Hindi sumama yung asawa ko, nandun lang. Sine-check niya kung makakapagpalipad siya ng drone. Prepare to park your car. You will need to walk to your destination from there. In 700 feet, prepare to park your car. You will need to walk to your destination from there. Walang nandito. Cool. Dito lang ako, mag-isang naglalakad. Wala akong nakikitang tao. Pwede, making-work. Yung asawa ko, hindi ako sinamahan. Doon lang daw siya sa sasakyan. Ito yung sand dunes. Hello guys, right now I am here at the Jockey'S State Park. Ano daw ito? Makikita mo dito mga sand. So ito sand dunes nga daw ang tawag. Ayan, paakyat siya. Ito. Oh no. Ito pala to. And this is how it looks like. Oh. Oh. Nasa Sahara Desert na ako. Aking view